Kabalen, welcome home muli dito sa CLTV 36 News Stream. At ako ang inyong lingkod, Justin Dizon. At nagbabalik ho para maghatid ng mga developing updates kaugnay nga ho nitong ating binabantayan. Diretso ko na sa headlines. Ex-President Rodrigo Duterte inaresto na ho sa bisa ng warrant of arrest mula ho sa International Criminal Court. Naglabas na ho ng pahayag ang Palasyo ng Malacanang kaugnay ho nitong pagkakaaresto ng dating Pangulo dahil sa mga kasong kinaharap hinggil sa crimes against humanity. Ito ho yung mga isinampang kaso ng laban sa Pangulo sa International Criminal Court o sa ICC kaugnay ho nitong mga di umano'y pang-aabuso. Actually, inamin naman ng Pangulo ang pagpapatay sa maraming mga drug user. Nung kanya hong ilunsad itong war on drugs. Narito po ang pahayag ng Palasyo. Basahin ko mga kabalen. Inilabas ito kanina lamang, 15 minutos lamang ang nakalilipas. Statement. Kaninang madaling araw natanggap ng Interpol Manila ang official copy ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court o ICC. 9:20 ng umaga ngayong araw, March 11, 2025, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang kanyang grupo ay dumating sa Maynila mula Hong Kong sakay ng Cathay Pacific CX-907. At sa kanyang pagdating, inihain ng Prosecutor General ang ICC notification para sa isang warrant arrest o arrest warrant sa dating Pangulo para sa krimen laban sa sangkatauhan. Ang dating Pangulo at ang kanyang grupo ay nasa mabuting kalusugan at sinusuri ng mga doktor ng gobyerno. Sinisigurado na siya ay nasa maayos na kalagayan. Ayon pa ho sa pahayag ng Presidential Communications Office o PCO, ang mga opisyal ng PNP na nagpatupad ng warrant ay tiniyak na may suot na body camera. Sa ngayon, nasa kustodiya na ho ang Pangulo, nasa kustodiya na po ng mga kinaukulan ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ho, kabalen, ang naging pahayag ng ng PCO, kaugnay ng sinasabing, mga kabalen, itong pagkakaaresto nga ng Pangulong Rodrigo Duterte o dating Pangulo. Kaugnay nitong kinahaharap ng crime against humanity ng International Criminal Court.
So mga kabalen, sa oras na ito, bahagi ko lamang itong viral video, Viral video ho ni Pangulong Duterte bago bumaba sa eroplano at ang kanyang sinasabi, "You will just have to kill me." Ito ho yung video. Contributed video ito at So, you will just have to kill me. Kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti. We're just going through the process. Kaya nga, i-warrant of arrest. So, you will just have to kill me. Kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti. We're just going through the process. Kaya nga, i-warrant of arrest. So, you will just have to kill me. Kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti. We're just going through the process. Kaya nga, i-warrant of arrest. yan ho mga kabalen. So, Narinig natin ang tinig ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Opo mga kabalen, kaugnay nga nitong paghahain ng warrant of arrest ng ICC laban ho sa dating Pangulo. At ang sabi niya, "You will just have to kill me kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti." Ito ho ang sinambit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at nang kausapin ho at ihain sa kanya itong notice at arrest warrant mula po sa International Criminal Court. Kabalen, bago ho dumating ang Pangulo sa Pilipinas ay galing ho siya dito sa Hong Kong, kung saan nagsagawa ho nitong pasalamat sa mga OFW. At siyempre, ito ho mga kabalen, in anticipation nga, gaya nga ng sinasabi, maraming mga political observers ang nagsasabi. At may nabasa rin ho ang inyong lingkod sa isang editorial ng dito ho sa kaugnay nitong arrest warrant nga ni Pangulong Duterte at nagtungo siya sa Hong Kong, humarap ho sa mga tao at sinabi ngang hindi siya natatakot dito ho sa mga isinasampang kaso sa kanya at haharapin umano niya bilang isang abogado. At yan ho ay ika nga naman pinalakpakan at inamin niya, sinabi niya ho sa kanyang talumpati diyan ho sa Hong Kong na kung totoo man siya ay pumatay ng mga drug user, drug addict, ay ginawa raw niya yon hindi para sa kanyang sarili kundi para sa kinabukasan ng bansa at wala hong pagsisisi itong dating Pangulo doon sa kanyang naging pahayag. Batay na rin dito ho sa pinakitang video at binahagi rin ng Sunshine Media ng detained pastor na nakaharap naman ho sa human trafficking cases, wanted din sa FBI, tumatakbong Senador Apollo Kibuloy. Narito ho yung ilan sa mga kuha dyan sa naging pagtitipon ng dinaluhan ng dating Pangulong Duterte bago siya maaresto ng ICC sa Hong Kong. Pag-uwi ho niya kaninang umaga, lumapag siya dito sa Pilipinas at para ho sa mga ngayon lamang tumutok, inaresto na ho si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa may NAIA, pagkababaho ng eroplano at sa bisa ho yan ng isang warrant na inisyu naman ng International Criminal Court dahil sa kanyang kinaharap na kasong crimes against humanity. Ito ho in the relation dun sa mga ipinatupad na polisiya, yung madugong war on drugs kung saan ayon ho sa mga datos ay libo-libo yung napaslang at ayon sa mga human rights groups partikular mga bata lamang o mga small time lamang ito hong nabiktima.
Mga kababayan, sa oras na ito, panoorin natin itong interview sa media ni Senator Bongo. Ano? Yan, ulit. Yan. Ito ho, mga kababayan, pakinggan natin itong pahayag ni Senator Bongo, kaugnay ho ng kalagayan ng dating Pangulo dyan ho sa may Villamor Air Base kung saan ho siya idinala matapos arestuhin ng ICC. Pagkain. Kanina po nagre-request si Titi at saka si Tatay Digong, nagugutom na po So, siya. nag-message sa inyo? Kanina pa, tawag ng tawag. So, nakaposas ba siya? Ano ba siya sa room? Anong isa? Hindi ko po alam, hindi ko nakita. So, hindi mo kalamustahin yung sitwasyon niya sa loob? Wala pong contact sa Ano loob. nga papasukin eh? Hindi, Wala doon pong sa contact phone, sa loob. via phone, sir. Hindi niyo makausap sir over the phone. Nakakausap ko yung anak. Sabi naman okay naman po. Saan pupunta ba si BP Sara dito? Susunod. Hindi ko po alam. Kaya na natin mamaya. Saan papunta ba si BP Sara? Hindi ko rin po alam. Thank you, Senator. Pagkain. Kanina po nagre-request si Titi at saka si Tatay Digong, nagugutom na po So, siya. nag-message sa inyo? Kanina pa, tawag ng tawag. So, nakaposas ba siya? Ano ba siya sa room? Anong isa? Hindi ko po alam, hindi ko nakita. So, hindi mo kalamustahin yung sitwasyon niya sa loob? Wala pong contact sa Ano nga loob. papasukin eh? Hindi, Wala doon pong sa contact phone, sa loob. via phone, sir. Hindi niyo makausap sir over the phone. Nakakausap ko yung anak. Sabi naman okay naman po. Saan pupunta ba si BP Sara dito? Susunod. Hindi ko po alam. Kaya na natin mamaya. Saan papunta ba si BP Sara? Hindi ko rin po alam. Thank you, Senator. Yan ho, mga kababayan, inyo hong narinig. Ito hong panayam ng media kay Senator Bongo kaugnay ho nitong kondisyon ng dating Pangulo sa loob ho ng Villamor. Kanina pa raw ho nagre-request ng pagkain si dating Pangulong Rodrigo Duterte at nagugutom. Itong live video ni Senator Bongo 7 minutes ago lamang ito. Ngayon lamang latest update ho kaugnay ng sitwasyon. Hindi naman matiyak nito hong senador kung magtutungo rin sa Pagkain. dyan sa area si Vice President Sara Duterte. Tinanong din ho si Senator Go kung nakaposas ba itong si Pangulong Rodrigo Duterte. Ang kanya hong naging sagot ay hindi niya alam, hindi niya nakita dahil hindi rin umano siya pinahintulutang pumasok doon sa area kung nasaan po ang dating Pangulo.
Muli para ho sa mga katututok lamang dito sa ating programa, yung mga nag-join, ito ho ay special coverage ng CLTV 36 News. Kaugnay ho nitong pagkakaaresto ng International Criminal Court o ng Interpol sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kinumpirma na ho ng palasyo at naglabas ng pahayag ang Presidential Communications Office. Sinasabi na kaninang madaling araw ho natanggap ng Interpol Manila ito pong official copy ng warrant of arrest mula ho sa International Criminal Court o ICC. 9:20 ho ng umaga, dumating ho sa NAIA ang dating Pangulong Rodrigo Duterte galing po sa Hong Kong. Sakay ho siya ng Cathay Pacific Flight 6 CX907. At sa kanya hong pagdating, inihain ng Prosecutor General ang ICC notification para sa isang arrest warrant sa dating Pangulo para sa krimen laban sa sangkatauhan. Ayon ho sa PCO, ang dating Pangulo at ang kanyang grupo ay nasa mabuting kalusugan at sinuri ng mga doktor ng ating pamahalaan. Sinisigurado rin ho ng PCO na siya si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nasa maayos na kalagayan. Nagsuot din ng body cameras itong mga PNP officers na nagpatupad ng arrest warrant laban sa dating Pangulo at sa ngayon ay nasa kustodiya nga ho siya ng mga kinauukulan. Sa oras na ito, bigyang daan muna natin yung mga komento ng mga netizen, mga nakikibalita sa atin, aktibo, nag-engage itong ating mga tagapanood, pero paalala ho mga kabalen, the views and comments of netizens do not reflect the views and opinions of CLTV 36. Viewer discretion is advised. Ayan ho mga kabalen, malinaw tayo. Basahin ko yung ilan sa mga komento. Si Layman Liklik, sabi niya, hoping that justice will be served soon. Ito sabi naman ni Mark Furio Freyo, wala nga maipakita na arrest warrant, sir. Sabi ni Mark Furio. Tiyakin natin at sikapin nating makakuha din ng kopya. Eto, meron ding hong pahayag si legal counsel ng Pangulo, Sal Panelo, na para sa kanya, unlawful daw yung arrest dahil hindi pinayagan itong dating Pangulo ng maka-access daw, sa kanyang abogado. Yan ho'y pahayag ni Ginoong Panelo, dating Secretary, Legal Counsel at Attorney Salvador Panelo. Sabi naman ni Jocelyn, wala palang silbi ang justice system ng Pinas. Yan ho ang kanyang katanungan. Sabi ni Aida San Ramon, napanood ko si Bongo Live kanina, kausap si Miss Fajardo. Wala naman ako nakita warrant of arrest. Sabi ni Francis Albert Pineda, mabuhay mga adik at NPA. Ito, pasintabi ho sa mga manananghalian. Sigaw mga duta ay alagad, sabi ni JDV Backyard, #PapayaLine. Ito, nagtatanong si Marvin Real Vin, totoo ba? Yes, it's real, Marvin. Totoo. At yan ho yung naka-flash sa screen. Nakikita ninyo, pahayag ho ng palasyo kaugnay ng pagkakaaresto nga ng dating Pangulo. Sabi ni Pongski Carion, nginig na kasi sila kaya pinahuli, haha.
Sabi ni Rosemary Bunuan, walang arrest warrant, fake news, nagbigay ng statement ng ICC, people power, isulong na. Ay, oo, mabigat itong itong pahayag na to ha. Oo, hindi po pahayag ng CLTV to ha. Comment ho ito ng netizen na si Rosemary Bunuan. O baka ako yung sabihin inciting to sedition. Hindi, binasa ko lang ho mga kabalen na disclaimer ha. Hindi po ito opinion ng CLTV, opinion ho ito ng mga netizen. Sabi ni Galadriel Bautista, justice served at last. Buti nga si Duterte may due process. Yung mga napatay sa drug war niya, nakaposas, binaril pa. Pati mga bata na damay. Yan ho ang statement naman ni Galadriel Bautista. Sabi ni Tano Bondok, tara na kabalen. Saan? Tara na daw. At sabi ni Eric Pineda, yes, umpisa na ang paniningil at karma sa mga Duterte. Sabi ho ni Eric Pineda yan, mga kabalen. Sabi ni Rio Delgado, malaking gulo yan. Heart naman ang naging comment ni Allen Al. Eto, sabi ni... Ayokong basahin, baka maban ako. Basta basahin nyo na lang. Di kami papayag ng mga INC. Papatay kami alang sa'yo, Tatay Dig. Sabi ni Juan. Animal ka. Ito yung niya. Sabi naman ni Jov C. Manarang, gusto ni Bangag yan. Pag nagkagulo, declared ng martial law ang Bangag. Ayon ho yan kay Jov C. Manarang. At itong panghuli, Duterte pa rin kami, sabi ni Kim Bartz Mangkang. Yan ho, mga kabalen. Ang pahayag ng ilan sa ating mga netizen, at gaya ho ng aking binanggit, the views and comments of netizens do not reflect the views and opinions of CLTV 36. Viewer discretion is advised.
Ito mga kabalin, sa mga oras na ito, pinapakita natin yung IG story ni Veronica Duterte. Ito hong si Kitty Duterte, anak ho ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi niya, illegal detention, no warrant of arrest. Yan ho yung ini-insist ng kampo nila. Ito ho mga kabalin, aking fina-flash mga stories ho. That I committed. Shoot to me now for detention and the basis for detention. So, what is the law and what is the crime that I committed? Show to me now the legal basis for my being here. As apparently I was brought here not of my own volition. If somebody else says, kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty. People general naman kayo. Alam mo ba na hindi man lang siya na-serve kung anong kaso kung sila-charge sa kanya ngayon? Hindi niya alam. No? Kahit na PI man lang. Alam mo, ang charge sa kanya nasa dyaryo lang. And then, hindi pa kayo na ganito ginagawa natin. Sumusunod tayo sa isang entity na hindi na tayo membro. Nag-withdraw na tayo. And yet, sir, you are the Prosecutor General. Yes. You know how to exercise due process. Before you can even file charges, you have to file a complaint. We have to file a counter affidavit. Without doing those procedural process, here we are being issued the warrant of arrest, questionable warrant of arrest. Ano naman po, sir? Sir. There's naman doon, blooper, puro pagdating sa trial gan, tatawagin kita sa witness stand. Sabihin ko, you're the person who arrested me. May I know the reason why? Have you read the documents? Or at least, have you read the case at that time when you made the arrest? So that you would be guided to what you should know. Yan lang yan. Magkaibigan tayo, galing ako gobyerno. Yan ho mga kabalin, ang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. Diyan ho, sa makikita yan sa IG story o Instagram stories ng kanya hong anak na si Veronica Duterte. At kanila hong ginigiit na wala ho silang nakitang arrest warrant. Hindi daw ho nila alam kung ano nga itong kaso, bakit inuhuli at sinasabi pa ng kanilang kampo na bakit sumusunod sa proseso ng isang entity na hindi daw tayo nabibilang. Yan ho ang pahayag naman dyan ho sa kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Pero kaugnay ho nung usapin na yun, mabahagi ko lamang yung nabanggit ni dating DOJ Secretary Leila De Lima na bagamat hindi tayo o nag-withdraw na ang Pilipinas sa ICC ay hindi pwedeng hindi pa sampahan ng kaso dahil kasama tayo doon sa mga unang signatories. Yun ho yung sinasabi ni dating senador, dating DOJ Secretary Attorney Leila De Lima. Mamaya sikapin nating hanapin yung statement na yun para maipaliwanag sa atin. Sige, kalkalin ko lamang dito sa mga files natin. Ito ho nga pahayag ni Senator Leila doon sa na-interview ko. Yo mga kabalin, habang hinahanap ko itong statement ni Senator o dating Senador, dating DOJ Secretary Leila De Lima, yung kanya hong paliwanag kung bakit bagamat hindi na tayo member nitong ICC, nag-withdraw yung Pilipinas, nakarating pa rin yung arrest warrant dito ho sa Interpol at na-serve as confirmed by the palace. For the meantime, pakinggan natin muli yung statement ho ng dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ho ng kanyang kinaharap na sitwasyon sa kasalukuyan. Basis for detention. So, what is the or detention and the basis for detention or detention and or detention and the basis for detention. So, what is the law and what is the crime that I committed? Show to me now the legal basis for my being here. As apparently I was brought here not of my own volition. It's somebody else's. Kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty. Speaker General naman kayo. Alam mo ba na hindi man lang siya na-serve kung anong kaso kung sila-charge sa kanya ngayon? Hindi niya alam. No? Kahit na PI man lang. Alam mo, ang charge sa kanya nasa dyaryo lang. And then, hindi pa kayo na ganito ginagawa natin. Sumusunod tayo sa isang entity na hindi na tayo member. Nag-withdraw na tayo. And yet, sir, you are the Prosecutor General. Yes. You know how to exercise due process. Before you can even file charges, you have to file a complaint. We have to file a counter affidavit. Without doing those procedural process, here we are, being issued a warrant of arrest, questionable warrant of arrest. Ano naman po, sir? Sir. And there's naman doon blooper, puro pagdating sa trial gan, tatawagin kita sa witness stand. Sabihin ko, you're the person who arrested me. May I know the reason why? Have you read the documents? Or at least, have you read the case at that time when you made the arrest? So that you would be guided to what you should know. Yan na yan. Kaibigan tayo, galing ako dito.
Yan ho mga kababayan, inyo hong narinig yung tinig ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dito ho sa video na ating ipinalabas mula sa Instagram stories o Instagram account ng kanya hong anak na si Kitty Duterte. At iginiginid ho nila, ulitin ko lamang, sinasabi ho nila na illegal yung pagkakaaresto sa dating Pangulo dahil wala umanong warrant. Yan ho ang panig. Pero ito sa puntong to, balikan ko lang para ho doon sa mga kaka-join lang sa atin. Yes, mga kababayan, naglabas ho ng pahayag itong ating Palasyo Presidential Communication Office. Kung nabalitaan ninyo, narinig ninyo, na pinag-uusapan ngayon, nakita ho ninyo sa social media na inaresto si Pangulong Rodrigo Duterte o former President Rodrigo Roa Duterte. Yes, it's true. It has been confirmed by the Presidential Communications Office just an hour ago. At ayon ho sa pahayag ng PCO ay natanggap ho ng Interpol Manila ang opisyal na kopya ng warrant of arrest mula ho sa International Criminal Court. Kanina hong umaga lumapag ho dito sa may Maynila sa NAIA Terminal 3 ang dating Pangulo kasama ho ang kanyang grupo. Nanggaling ho sila sa Hong Kong, kung saan ito ho yung binanggit ko na nagkaroon ng meeting with the OFW community diyan ho sa Hong Kong. Iniyak naman ho ng palasyo na nasa mabuting kondisyon ng Pangulo dahil sinuri siya ng mga doktor ng gobyerno. Ayon pa sa PCO, nagpatupad daw sila, yung mga PNP na nagpatupad ng warrant ay nagsuot ng body camera. Ito mga kababayan, sa puntong ito, panoorin ho natin itong contributed video kuha sa loob ng eroplano kung saan sa mga oras na inihain po sa dating Pangulo itong arrest warrant ng ICC. At sabi niya, "You will just have to kill me." A warrant of arrest. So, you will just have to kill me. Kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti. We're just going through the process. Kaya nga, a warrant of arrest. So, you will just have to kill me. Kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti. We're just going through the process. Kaya nga, a warrant of arrest. So, you will just have to kill me. Kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti. We're just going through the process. Kaya nga, a warrant of arrest. For detention and the basis for detention. So, what is the law and what is the crime that I committed? Show to me now the legal basis for my being here. As apparently I was brought here not of my own volition. It's somebody else's. Kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty. Speaker General naman ngayon. Alam mo ba na hindi man lang siya na-serve kung anong kaso kung sila-charge sa kanya ngayon? Hindi niya alam. No? Kahit na PI man lang. Alam mo, kami ang charge sa kanya, nasa dyaryo na. And then, hindi pa kayo na
ganito ginagawa natin, sumusunod tayo sa isang entity na hindi na tayo membro. Nag-withdraw na tayo. And yet, sir, you are the Prosecutor General. Yes. You know how to exercise due process. Before you can even file charges, you have to file a complaint. We have to file a counter affidavit. Without doing those procedural process, here we are, being issued a warrant of arrest, questionable warrant of arrest. Ano ba naman ito, sir? Sir, There's naman doon, blooper, puro pagdating sa trial gan, tatawagin kita sa witness stand. Sabihin ko, you're the person who arrested me. May I know the reason why? Have you read the documents? Or at least, have you read the case at that time when you made the arrest? So that you would be guided to what you should know. Yan lang yan. Magkaibigan tayo, galing ako gobyerno. Yan ho, mga kabalin, ang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ito, balikan natin yung naging interview ko kay Senator Leila de Lima, o former Justice Secretary and former Senator Leila de Lima, kung saan ipinaliwanag niya na bagamat nag-withdraw na yung Pilipinas, ay maaari pa rin ngang mangyari itong sinasabi nating ito. Itong nangyari na. Actually, nangyari na ngayon na ito na nga po, naaresto na ang dating Pangulo sa bisa ho ng isang warrant of arrest mula sa International Criminal Court dahil ho sa kanyang kinahaharap na kasong crimes against humanity. Narito po ang pahayag ni dating Senador De Lima kaugnay ho nitong usaping ito. Pagkakaalam ko po is that nasa advanced stage na talaga yung ICC investigation. Ang pagkakaalam ko po, and it's something that I am really hoping for and I am praying for, is that malapit na rin yung very significant outcome ng investigation, which is the issuance of the warrants of arrest. Remember na nandun na, nakalabas na sila Edgar Matubato and si Arturo Las Cañas. I know for a fact that they're now under the protective custody of the International Criminal Court. So, kasi they've been doing this since 2018. So marami na silang mga na-access na mga impormasyon, mga communications, marami na silang meron na rin sila na mga nakakausap na reach out na mga NGOs handling EJK families. And then syempre yung mga posible na mga magiging witnesses din na katulad nila Las Cañas and Edgar Matubato. And gusto ko rin i-highlight na noon, saradong-sarado rin yung posisyon ng ating administrasyon. Just like the Duterte administration, di ba, initially, yung Marcos Jr. administration, hindi rin nila kinikilala yung jurisdiction ng ICC kasi nag-withdraw na daw tayo, which is it's a wrong position. Kasi malinaw dun sa Rome Statute na kahit nag-withdraw na, ang isang bansa ay hindi pa rin ito absuelto sa pag-cooperate. They still have the duty to cooperate tungkol sa investigation covering those crimes against humanity within the period na member pa tayo. Now, yung present administration, so sabi ko nga, sarado rin sila noon. Sabi nila, no, we are not going to allow the ICC to come in and to investigate. Pero napansin nyo, meron silang medyo nagbabago na yung kanilang posisyon, lumambot na sila. Kasi yung mga statement, for example, of the Executive Secretary, Bersamin, ang sabi niya, kung mag-issue na ng warrant of arrest at i-course through sa Interpol, and then yung Interpol will seek the assistance of our local authorities, makikipag-cooperate tayo kasi member pa tayo ng Interpol. That to me is already a significant change of position. Apo. Yan ho mga kabalin, ating narinig yung paliwanag ni dating Justice Secretary Attorney Leila de Lima kaugnay ho nitong bagamat nakapag-issue na o nakapag-withdraw na ang Pilipinas sa ICC,
ay miyembro tayo ng Interpol under the Rome Statute. So kung merong ilalabas na warrant at i-execute yun, ay ganun nga ho ang mangyayari. At ito na nga ho yung last week lang tong pag-uusap namin ni Senator De Lima, Lunes kung hindi ako nagkakamali. Oh. At ito na nga po, no, a week after ay nagkatotoo nga yung kanyang nabanggit, yung observation at naihain na nga ho itong warrant of arrest mula ho sa International Criminal Court kay Pangulong Rodrigo Duterte dahil na rin sa kanyang kaso crime against humanity. A warrant of arrest. So, you will just have to kill me. Kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti, We're just going through the process. kaya nga, a warrant of arrest. So, you will just have to kill me. Kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti, We're just going through the process. kaya nga,
or detention and the basis for detention. So, what is the law and what is the crime that I committed? Show to me now the legal basis for my being here. As apparently I was brought here not of my own volition. It's somebody else's. Kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty. Auditor General naman kayo. Alam mo ba na hindi man lang siya na-serve kung anong kaso kung pinag-charge sa kanya ngayon? Hindi niya alam. No? Kahit na PI man lang. Alam mo, ang charge sa kanya nasa dyaryo lang. And then, hindi pa kayo na ganito ginagawa natin. Sumusunod tayo sa isang entity na hindi na tayo membro. Nag-withdraw na tayo. And yet, sir, you are the Prosecutor General. Yes. You know how to exercise due process. Before you can even file charges, you have to file a complaint. We have to file a counter affidavit. Without doing those procedural process, here we are, being issued the warrant of arrest, questionable warrant of arrest. Ano naman to, sir? Sir. There's naman doon blooper, puro pagdating sa trial dyan, tatawagin kita sa witness stand. Sabihin ko, you're the person who arrested me. May I know the reason why? Have you read the documents? Or at least, have you read the case at that time when you made the arrest? So that you would be guided to what you should know. Yan lang yan. Magkaibigan tayo, galing ako gobyerno. Yan ho mga kabalin. Narinig natin yung pinig ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ho nitong kanyang pagkaka-aresto ng Interpol dahil sa kaso crime against humanity na inilabas din ho ng ICC o International Criminal Court itong warrant sa kanya na kinumpirma naman ng palasyo ng Malacanang. Ayan ho atin na yung details natin. Maya-maya makakasama ho natin sa linya ng telepono si Attorney Nery Colmenares ng NUPL at Bayan Muna para ho makausap at magbigay paliwanag din at reaksyon ano yung mga mangyayari after this. Panoorin natin itong interview kay Senator Bongo. Kaugnay nitong sitwasyon ng Pangulo under detention. Narito po. This is far from being respectful. Ayoko na pong dagdagan. Tunduin niyo lang po na nasa maayos na. Yun po ang aking pakiusap. Pakiusap ko sa gobyerno, pakiusap ko sa mga kasamahan natin sa gobyerno. Mahal namin kayo noon. Mahal kayo ni Tatay Digong. Hindi siya nagkulang sa inyo.
sana mahalin niyo rin po siya. Mahalin natin si Tatay Digong. Dasal tayo. Balik po sa question niya, sir, do you think deserve po the former president? Please ensure he's safe here. Sir, as far as you know, sir, ano nangyayari sa toes? Just ensure he's safe here. Sir, as far, can you give us an update, sir? Ano exactly nangyayari sa loob, sir? Kahit Nagmi-meeting kanina po nagre-request si Kiki at saka si Tatay Digong, nagugutom na po siya. Kanina pa, tawag ng tawag kanina. Sir, nakaposas ba siya? Kinulong ba siya sa room? Anong eksakto Hindi ko mo po dun, alam, sir? hindi ko nakita. Sir, hanggang kailan daw po siya dito, sir? Ayaw nga ako papasukin eh. Doon sa phone, via phone, sir. Hindi niyo makausap, sir, over the phone? Nakausap ko yung anak. Sabi naman na okay naman po. Pero Sen, yung Sen, warrant pupunta ba ba si VP Sara dito? Susunod. as far as yung warrant na bigay na Hindi ko po alam. Kaya lang natin mamaya. Sen, papunta ba si VP Sara? Hindi ko rin po alam. Thank you, Senator. Thank you, Senator. Maraming salamat. Inyong narinig ang tinig ni Senator Bongo. Kaugnay ho nitong pagkakaaresto sa dating Pangulo. Ayon ho sa mambabatas, ano ang tanging hiling lang nila sa kanilang mga kasama sa gobyerno ay tiyakin ang kaligtasan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na sa mga oras na ito, papakita ko For mga detention and the basis for detention. So, what is the law and what is the crime that I committed? ayon ho sa Pangulo, wala akong warrant. Ayon sa dating Pangulo, wala raw warrant at ika nga sinasabi nila walang basis yung pagkakadetain niya. Mismo ang anak ng dating Pangulo Veronica Duterte ang nagsabi na walang warrant at illegal daw ang naging pagkakaaresto sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Muli ho, para sa mga kaka-join lang sa akin, ito habang hinihintay natin si Attorney Nery Colmenares ng Bayan Muna. Doon sa mga kaka-join lang ho sa ating programa, baka lang naalimpungatan ho kayo at yung mga nag-lunch break, kung hindi nyo pa po nabapanood o nababalitaan itong binabantayan ng buong Pilipinas at maging ng international community. Opo mga kabalen, kaninang madaling araw natanggap ho ng Interpol Manila ang official copy ng warrant of arrest mula ho sa International Criminal Court. Ayon ho sa pahayag na inilabas ng Presidential Communications Office, bandang 9:20 ng umaga ngayon pong March 11, 2025, lumapag sakay ng Cathay Pacific 6X907 ang dating Pangulong Rodrigo Duterte at kanyang grupo. Galing ho sila sa Hong Kong. Sa kanya hong pagdating, inihain ng Prosecutor General ang ICC notification para sa isang arrest warrant at para ho sa krimen laban sa sangkatauhan. Ayon pa ho sa PCO, ang dating Pangulo at ang kanyang grupo ay nasa mabuting kalusugan at sinuri ng mga doktor ng gobyerno. Sinigurado rin na siya po ay nasa maayos na kalagayan. Samantala, tiniyak naman ng PCO na itong PNP na naghain po ng warrant ay nakasuot ng body camera. Sa mga oras na ito ay nasa kustodiya na po ng mga otoridad ang dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Kabalen, habang hinihintay ho natin si Attorney Nery Colmenares, makakausap natin mamaya. Basahin ko lamang itong ilang mga komento, opinion ng mga netizen kaugnay ho nitong pinag-uusapan nating mainit na balita, ang pagkaka-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero paalala ho, the views and comments of netizens do not reflect the views and opinions of CLTV 36. Viewer discretion is advised. Sabi ho ni Joel Chavez, politika ang isa sa matibay na dahilan. Sabi naman ni Baki Z, wala na bang kwenta ang mga Philippine courts natin? Sabi ni Vilmar Salubre, sana mga totoong tao yung binabasa ko, no? Meron pa rin ako tiwala na merong mga totoong tao na nakikiisa sa demokrasya. Sana hindi trolls. Kung trolls kayo, sorry na lang. Sabi niya, mga bagag, asan yung warrant? Kung wala, palpak inyong taktika, mga bangag. Bawa ito. Asa yung warrant? Sabi ni Vilmar Salubre. Sabi ni Dungo Ronald Protect, PRRD. Ito ho, sabi ni Day Agatro. Eric Pineda, naway hindi matulad ng ibang pamilya sa pamilya mo na gawa ng mga adik. Aroy, sabi ni Evo. Sabi ho ni Rosemary Bunuan, pasalamat ka, Eric Pineda, buhay ka, sana pinatay. Hindi ko babasahin to. Hindi po platform para sa pagpatay ng Kung sinusuportahan niyo ho siya Pangulong Duterte, okay lang. Pero huwag niyo naman hong hilingin na pinatay yung ibang mga tao. Parang hindi naman ho tama yan. Hindi ko ho babasahin ito. At tatanggalin ko to sa comment section. Oo, tatanggalin ko yan. Huwag niyo namang hilingin mamatay ang ibang tao. Kahit sino pa yan. Hindi po avenue ang CLTV para sa pagsaspread ng hate ninyo. Kung ganyan lang din ho yung mga komento, hindi ko nababasahin. Oo, hindi maganda. Pag ganyan, oo. May karapatan naman siguro ako magbasa, di ba? Mamili, ika nga. Hindi po avenue. Doon tayo sa matalinong diskurso. Huwag niyo namang hilingin mamatay yung kapwa-tao. Para namang hindi kayo, matakot naman ho kayo sa Panginoon kung ganyan, kung may Diyos kayo. Ito, sabi ni Kim Bertz, Mangkang tatay, gets pa rin namin kahit anong mangyari. Okay? Support. Sabi ni Alger Vera, Eric Pineda, protector ka rin ng mga adik. Sabi naman ni, hindi ko maintindihan ang pangalan dahil mukhang ayaw magpabasa. Kung sino pang may nagawa, siya pa ang sinasalbahe. Sabi niya, Sabi ni Rosemary, no warrant of arrest, it's illegal. Sabi ni Kim Bertz, Mangkang, Duterte pa rin kami. Yan ho, mga kabalayan. Rosemary Bunuan, mahiya ka naman sa pamilya mo. Didelete ko yung comment mo. May makakita pa dyan, makita ng mga anak mo, sasabihin, hinihiling mo yung pagkamatay ng ibang tao. Bad yan. Huwag ganun. Doon lang tayo sa issue. Huwag hilingin yung pagkamatay ng ibang tao. Masama. Grabe naman to. Huwag kong ganyan. Bawas ligtas points yan. Ginagagalit nyo si Kuya Justin, ha? Sige po mga kabalayan, sa oras na ito, subukan nating tawagan
Habang hinihintay ho natin itong ating bisita sa ating programa, balikan ko lamang yung statement ng palasyo para ho sa mga hindi pa nakapanood o nakakita, nakabasa ho nitong statement ng Presidential Communications Office. Kanina hong madaling araw, natanggap na ho ng Interpol Manila itong official copy ng warrant of arrest mula po sa International Criminal Court. 9:20 ho ng umaga ngayong araw, March 11, dumating ho ang Pangulong Rodrigo Duterte kasama ang kanyang grupo mula sa Hong Kong. Sakay po yung Cathay Pacific 6X907. Sa kanya hong pagdating, inihangin mo ng Prosecutor General ang ICC notification para sa isang arrest warrant para ho sa krimen laban sa sangkatauhan. Ang dating Pangulo at ang kanyang grupo ay nasa mabuting kalusugan at sinuri ng mga doktor ng gobyerno ayon ho yan sa PCO. Sinigurado rin ho na siya ay nasa maayos na kalagayan at ayon pa sa PCO, nagsuot ng mga body camera itong mga pulis na naghain po ng arrest warrant sa dating Pangulo. Siya ngayon po ay nasa kustodiya na ng mga otoridad. Narito po ang pahayag ng Pangulong Duterte kaugnay ho ng kanyang pagkakaaresto. Cases for detention. So, what is the law and what is the crime that I committed? Show to me now the legal basis for my being here. As apparently I was brought here not of my own volition. If somebody else says, kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty. Yan ho mga kabalin, narinig natin itong pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. At yung hong videong yan ay mula ho sa Facebook, ay sa Instagram page, Instagram story ng kanyang anak na si Veronica Duterte. At ginigiit ho ng Pangulo na hindi niya alam ano yung grounds kung bakit siya ay nakadetain sa mga oras na ito. Sa puntong ito, makakausap ho natin sa linya ng telepono si Attorney Nery Colmenares ng Bayan Muna Party List, isa ho sa mga nag-abogado para ho sa mga biktima ng war on drugs at ng extrajudicial killings nung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte na siya naman hong naging basihan ng pagkakaaresto sa kanya at yung sinampang kaso of crime against humanity. Magandang araw po, Attorney Colmenares. Welcome po dito sa ating programa. Ay magandang tanghali din, Justin, at sa lahat ng nakikinig sa atin sa Central Zone. Attorney Nery, your reaction po upon learning the news that the former president has been arrested via virtue of a warrant issued by the ICC? Well, exceptional ito na sabihin, this is a really momentous na event na para sa katarungan eh. Matagal na namin hinihingi ito bilang lawyer ng mga biktima ng EJK. 2018 pa kami nagsampa, Justin, ng crime against humanity sa kanya. 2025 na, so 7 taon, no? Halos ang hintay ng kaanak ng biktima. Kasi wala silang forum dito sa Pilipinas. Hindi sila makakuha nga ng kopya ng police blotter ng panahon ni Duterte. Minsan nga ang death certificate, peke pa. So talagang dumulog na lang sila sa ICC hoping na doon sila magkaroon ng forum man lang na may sabi yung kanilang ebidensya at hinaing. Tumagal pa rin 2025 na nga pero still in any case natuwa na rin kami na na-implement yung matagal na namin panawagan na mag-issue na ng warrant of arrest at magkaroon na ng trial si President Duterte. Ang trial, gusto ko lang ilinaw, hindi ibig sabihin guilty. Ang trial, magpresenta ng ebidensya siyempre ang mga kaanak ng biktima, magpresenta rin ng ebidensya si President Duterte at depende yan sa husga ng International Criminal Court. So, it's the first step to accountability and justice. And ang mensahe dito is not only about President Duterte, kundi sa lahat ng gustong mag-violate ng karapatan ng iba. Darating ang panahon na ang hustisya ay aabutan kayo So, sana maging warning ito na dapat kung nasa poder kayo, huwag niyong abusuhin yung poder niyo. Respeto niyo yung karapatan ng iba. Kasi sabi nga nila, bilog yung bola, kumbaga nagbabago ang ihip ng hangin at ngayon medyo nagbago ang isa sa pinakamalakas na presidente noong 2016 to 2022 ay ngayon isa ng
detained person dahil naabutan na siya ng kamay ng hustisya at katarungan mula sa mga kaanak ng mga biktima niya sa EJK. Attorney, bilang legal counsel ho nitong mga biktima ng EJK, ano ho yung susunod na hakbang ng inyong grupo at itong mga biktima after this development po? Well, una-una, nandito po siya sa Pilipinas. So, gusto namin magpaabot ng mensahe kay President Marcos. Hindi na pwedeng magtumpik-tumpik ka dito. You've already executed the warrant. Nag-cooperate ka naman na sa ICC. So sana ituloy na yung pagtitinis sa kanya doon sa Hague. At para magkaroon na ng trial, he will be the first Asian to be tried in the ICC. So historic itong nangyari. So tuloy lang ang mensahe namin dyan na pagpaabot kay President Marcos na huwag nang lubayan ito. Secondly, magkikiusap kami sa ICC na ipapagyan din ng puwang ang mga kaanak ng biktima na makapagsalita doon sa trial. Malabas din nila ang kanilang damdamin, yung kanilang ebidensya na matagal nang pinagkait sa kanila. Yun naman ang hinihingi nila, Justin. Opportunity to present their evidence. Hindi talaga sila binigyan dito ni President Duterte. Kaya alam niya, nasasaktan kami pag sinasabi ni President Duterte dati, bakit kayo sa ICC nag-file? Ba't hindi dito? Sabi namin, kung nag-file kami noon, di na-dismiss kasi i-claim mo na immune ka from suit. Presidente ka, immune ka from suit. Tapos nung after ng presidency niya, aliado sila ng Marcos, hirap din kami magsampa ng kaso. Pero ngayon, kaya sa ICC talagang dulog noon dahil hindi acceptable at justice system sa mga biktima ng extrajudicial killing. So, well, basically, yun yung tingin namin na dapat patunguhan ngayon. Nakakita na ng aninag na konti ang mga kaanak ng biktima at sana naman hanggang hustisya na ito't katarungan at sana naman may accountability si President Duterte sa mga ginawa niyang krimen nung panahon niya. Opo, Attorney, marami nagsasabi itong timing na to nalalapit sa eleksyon. Anong nakikita niyong magiging impact nito sa ating political scenario, lalong-lalo na ho ngayong papalapit na yung May 12 elections? Una muna, yung ICC, wala naman sila alam sa politika dito. Kasi hindi yan sila politically motivated. So talagang tumiming lang talaga ang warrant of arrest na issue nila. Siguro natapos na yung investigasyon doon sa ICC. Late na nga ito sabi namin, dapat sana dati pa. Anong impact sa election? Well, technically, sabi ng iba, baka magkakaroon pa ng boto ang mga kampo ng Duterte dahil doon sa nangyayari. Pwede namang sabihin ng iba, pag nakulong na si President Duterte, destroyed na ang Duterte dynasty. Kasi siya lang naman ang mas popular. Hindi naman kasing popular niya mga anak niya. Yung maraming supporters niya sa kanya talaga personal, hindi naman sa mga anak. In any case, kami naman, ako as counsel ng biktima, kami sa Bayan Muna Party List. Hindi ito issue ng eleksyon, hindi ito issue ng kung may boto ka o walang boto. Issue ito ng hustisya at katarungan. So sa amin, hindi dapat maging konsiderasyon nino man kung sino man dyan sa mga public officials natin na hindi konsiderasyon yung may boto ka ba sa Mindanao o wala, lalo na sa mga tumatakbong senador at party list. It's an issue na na dapat tugunan mo because this is justice for your people. Yung mga tumatakbong mga kandidato, you're supposed to serve the Filipino people. So yun ang konsiderasyon mo. Ano dapat ang maganda sa mamamayang Pilipino? Yun dapat ang posisyon mo. At hindi on the basis ng electoral fortunes mo. Na parang depende kung manalo ako dito o matalo. So yeah, kung may impact man yan, hindi pa natin alam ngayon. Pero sa akin, hindi siya dapat konsiderasyon kung ano man ang impact niya sa eleksyon. So with that being said, Attorney Colmenares, ano ho yung panawagan ninyo sa ating Pangulo Ferdinand Marcos Jr. Kaugnay nga ho nitong development na ito sa pagkaka-aresto ho ng former President Rodrigo Duterte?
kay President Marcos, nasimulan na ang proseso at in-execute niyo na ang warrant of arrest ng ICC. Huwag nang lubayan kasi ito ay tungkulin mo ito bilang presidente na bigyan ng hustisya ang mamamayan mo. You're supposed to execute the laws faithfully and the law has been violated. Just do your duty. No? So dapat hayaan mo na ang ICC na mag-take over sa kasong ito para naman sa mamamayan. Ang issue nito ay issue nating lahat kay supporter ka ni Marcos, ni Duterte, ni Leni Robredo, kay kanino ka man. This is all about all of us. Ayaw natin ng isang lipunan na kung saan naglalakad lang yung anak mo, babarilin ng riding in tandem dahil suspect siya sa drugs o ano pa man. Ayaw natin ng paglakad ng mga anak natin ng isang lipunan na nagsalita lang siya negative sa isang patakaran ng gobyerno, marired tag na siya, matutrol na siya at mahuli o kaya mapatay. So this is just about what kind of a society we want to build for our children. So kahit sino pa man ang sinuportahan mo ng eleksyon, sana naman suportahan niyo ang proseso na magkaroon ng trial para makapresent yung kaanak ng biktima ng ebidensya nila at makapag-present din si President Duterte ng ebidensya niya on the other hand. So yung sigurong mensahe natin, this is not about politics, this is not about revenge, this is about justice. Sana suportahan ng lahat ng mamamayang Pilipino, kay sino pa man ang binoto mo noong 2022, dapat suportahan mo dahil para ito sa kinabukasan ng mga anak natin. So maraming salamat, Justin. Magandang tanghali sa ating kababayan. Opo, maraming salamat po, Attorney Nery Colmenares. At yan ho mga kabalen, narinig ho natin sa linya ng telepono itong tinig ni Attorney Colmenares ng Bayan Muna Party List na siya rin ho si Attorney Colmenares ang legal counsel o isa sa mga legal counsel ho nitong mga pamilya o mga biktima ng extrajudicial killings sa ilalim ho ng madugong war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kabalen, pansamantala muna po ako magpapaalam. At kakalap pa ng mas maraming balita at impormasyon kaugnay ho nitong ating binabantayang development. Huwag ho kayong panatili hong nakatutok, mga kabalen. Huwag ho kayong aalis. Alis muna tayo. Papatayin ko lang yung ating live streaming. Babalik ho tayo mamaya. At sikapin lang natin makapanayan pa yung ilang mga susing tao kaugnay ho nitong development na ito. Muli, ito ho ang CLTV 36 News Stream, developing story. Ora mismo, balita ang hinahatid namin sa inyo. Kaugnay ho nitong nangyari una sa kasaysayan. Unang presidente ho na maaresto ng ICC dito sa Pilipinas. At sabi nga ni Attorney Colmenares, first ever, if ever, first Asian to be tried at The Hague. Kaugnay ho ng crimes against humanity. Ayon ho kay Attorney Colmenares, ito ay magsisilbing babala rin sa ibang mga opisyal ng gobyerno na huwag abusuhin ang kanilang kapangyarihan dahil mayroong malalapitan ng taong bayan. Suma total, ito daw ay isang tagumpay ng bansa sa usapin ng paghahatid, kabalen, ng hustisya sa mga biktima ng war on drugs at ng mga extrajudicial killings sa ilalim ng administrasyon ng dating Pangulong Duterte. Pansamantalang magpapaalam muna si Justin Dizon. Magbabalik ho mamaya para sa ilang updates. Follow lamang ang CLTV 36 sa Facebook para ho sa gayon updated kayo maging sa YouTube pag nag-live tayo. Pindutin nyo lang yung notification button dyan mga kabalen. Tapos mag-subscribe na rin kayo upang sa gayon updated kayo sa latest happenings tungkol sa Central Luzon at maging sa buong Pilipinas. Lalong-lalo na ho itong ating binabantayan na pagkaka-aresto sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Huwag ho kayong magsasawa kabalen sa pagtutok dahil itong mga usaping ito, ika nga, ay hindi lamang usapin ng iilan kung hindi may epekto rin sa ating bayan.